Okay, good morning mga kuys. What is up? Another, ano ba? Another day, another upgrade. Yan, so, yun. So, nabasa nyo naman sa title na nagkabit tayo ng Yoshimura R77 na carbon version. Salamat kay Sir Howard Fuliero ng Team Fuliero. Siya yung nagkabit ng canister and at the same time yung ating full system with resonator. So mamaya kung ano-anong klaseng sound check at road test ang gagawin natin dito sa ating panibagong pipe. Pero may nabasa kasi ako sa internet. Siyempre sure yun, internet yun eh. Bola lang yan. Pag nagkabit ka doon ng pipe, ang na-upgrade ay yung yabang ng rider. Tama kaya yun? Tsaka gumagaling ka daw sumingit. So, hindi ko alam kung totoo yun. Wala, nabasa ko lang SKL. Bawal mag-share. So, road test tayo ngayon. Sarap talagang ibirit. Wait. Okay. Hindi ko alam kung naririnig nyo na maayos sa video, pero talagang ang sarap ng tunog. Singit lang tayo dito. Kakasya pa. Pipilit. Mapapa-hit me with the dut ka dito eh. Blackpink. Pasok. Kasya pipilitin. Excuse me po. Ay, damot. Singit lang. Yup. Kahit anong singit mo, traffic pa rin sa dulo. Siyempre. Ay, nako. Pero medyo uy, kasi sila ron, no? Sana oil. Medyo nadagdagan naman yung ating singit skills. Pero ngayon, check natin yung ating sounds na Yoshimura R77. Ano bang tunog talaga niya? So record natin ngayon yung ating pipe. Anong tunog ba niya? Ito ay yung naririnig nyo ngayon, wala siyang silencer. Yan ang tunog niya in idle. Okay, so try natin ngayon, birit natin, bigay natin. Kahit dulo, buong buo. Solid. Yan, so ito yung with silencer. Itong tunog na to, naririnig nyo ay yan, o. Kita nyo yan, may silencer siya. Sama din sa package nung canister. Medyo baffled siya, pero maririnig nyo pa rin yung pagiging buo ng tunog. Ngayon try nating i-rev. So ito makikita nyo ngayon, ito recorded na lang tong boses ko, hindi na lang to. Ito yung tunog ng Yamaha R3 equipped with R77. Ito yun yung flyby sound niya. Pakinggan nyo mabuti kung ang tunog ng approaching tsaka nung papalayo na tunog.
narinig nyo, ganun yung tunog niya pag approaching tsaka pagka leaving. Diba? Narinig nyo pa rin yung ugong. Okay, thank you Kuya Bochi sa napakagandang serbisyo sa aking motor. Alright, let's go boys! Para sa R15, Kuis JJ, Kuis Hernan sa RC200. Yan, so ano bang ginawa namin kila Kuya Bochi? Pinacheck ko yung steering play ng ating motor dahil meron nakapansin na mga tropang din-drive nila may kabig daw. Ako, napapansin ko rin naman pero it's not a big deal for me. Pero syempre, patingin din natin sa expert. At ayun nga, sabi ni Kuya Bochi ay wala man tama. Pero medyo masikip lang siya. So niluwagan na ng konti, as in konting luwag lang. Kanan nata. Yan. And so niluwagan ng konti. And ngayon, test drive natin. Bakit Antipolo, try natin mag-lean ng kaunti yung kakayanin ng gulong ng stock tire at kung lalaban pa ba siya pa ibang way. Kita na lang tayo sa taas. Yan. So Antipolo na kami at bira lang namin ng konti to doon sa may taktak. Tapos konting tambay na rin. Actually hindi pala tambay eh. Punta lang kami ron, then picture lang. Yes, out na rin, uwi na rin. Try lang natin yung medyo malalim na pag-banking kung pumapalag pa yung manibela. Okay, so bago ko i-rat-rat to, shout out, may nagpapa-shout out na. So shout out kay isa kong ninong, si Ninong Winnie, at yung tito ko na wait lang. Try muna natin ng banking dito. Okay, siguro kaliwa muna tayo. Yun nga, sinasabi ko kanina, nagpapa-shoutout na agad. So, yung isa ko ninong, shoutout sa'yo, Ninong Winnie. At yung isa ko rin naman tito, kung saan medyo namulat ako ng pagmumotor, ay kay Tito Lenin. So, shoutout sa inyo po. Ingat kayo dyan sa woo! More and more. Sarap talaga ng tunog, sir. Woo! Ayan, so dito ko natapusin yung vlog natin. Like, comment, share, and subscribe, ha. Also, pindutin nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos natin sa susunod. Happy 100 subs! Yes! Kuyan Motovlog! Out, out, out!